morning. Hello Philippines, hello world. Nandito tayo sa patrabaho again. Always naman pag working days nandito tayo. So, ang situation ngayon ay kinakabahan ako dahil yung pinaka-head nilang isa ay absent. Pero sabi naman nung isa baka raw mag-half day. Kaya titingnan natin. Dalawa namang leader dito. Tatlo kasi ang kinuha naming experts. So, dalawa yung pumasok at ang helper ay meron namang apat. So, okay. Okay lang. Today is Friday. It's April 29. Wow, ang bilis ng araw. Hi guys, good morning. Good morning everyone. Welcome again to our channel. Akin naririnig nyo kung nasaan ako. Andun na naman tayo, busy. Let's go. Lunch guys na i-share sa inyo ay yung beef caldereta. Ay ilalagay ko ang link doon sa comment section kung gusto niyo matutunan magluto ng calderetas guys. At ito ang mga ingredients guys. Okay? Anyway, I have patata. Anyway, yung link ay bibigay ko naman. So, ganito yung mga ingredients niya. Kulang lang dito yung liver spread, yung nor cubes, yung black pepper, then a little bit of salt. Yun lang ang kulang dito guys. Okay? So, let's continue. Tomato sauce na gagamitin ko ito guys para maglasang Pinoy. No? Okay. Ito ay lemon water at may langgam. Langgam yan.
Tcharan! Oh. Tcharan! So, bono. So, delish. Ayan, kain na tayo. Ayan, completos, locados. Calderetas, the rich chich. Ala rich chich. Tayo unbox. Kaparte kayo dito sa mga binibili ko guys. For you to see. COD 664. Ito yung bag. Yung waterproof na bag na in-order ko sa Lazada. Ang binayaran ay 664. At buksan natin. Tingnan natin kung okay ba. Kasi kailangan ito pag nandun ka sa ocean or sa sea. Wow, ang laki naman. Grabe, ang laki. Oh, pwedeng salbabida ito. Super big. Oh my God, super big naman. 1, 2, 3, 3.5. Nadangkal. Wow. Ang laki ah. Ang laki. Wow. It's durable naman. Ang quality niya is like this. May plastic sa ilalim. Katulad din ng orange na meron na kami. Pero itong in-order ko ay 30 liters naman ang binigay. Sabi ko yung 20 lang. Pero okay lang. Maganda eh. Meron pang bitbitan dito oh. Pwede kasi itong salbabida. Pag nandun ka sa laot, halimbawa, ganyan. Tapos pag isara mo, ganda. Teka. Meron pang bukasan dito. Ano ito? How do I open this? I cannot open. Ay, ganun pala. Ayan. Dito, hihipan mo para maging salbabida. Ang ganda. I love it. Double purpose kasi. Pwede mong bag. Kasi ito yung waterproof. Hindi siya papasukin ng tubig kasi ito, pag lock mo ay ganyan. Durable siya. Ang kapal. Ang ganda. Ganun mo lang ito para hindi siya pasukin ng tubig. And then just do this. Pagsalubungin mo itong dalawa at ilak mong ganun. Like that. Uy! Ayaw malak ha? Ayan. Like that. Tapos pagka pinaburot mo, ay burot na siya. At maging salbabida. Or you can just beat like this. Pwede mo ring ano pala, multi-purpose, hindi lang uses, 2 functions. Kasi pwede mong lagyan ng tubig kung wala kang pail or basin na paglagyan ng tubig, ay lagyan mo lang ng tubig ito, bitbitin mo dito. Pwedeng lagyan ng tubig yan. Pwede mong gawing pail. And then pwede mong maging salbabida, and then or pwede mong gawing lagayan ng mga essential things para sa dagat na yung ayaw mong mabasa. Like for example, cellphone, camera, any na ayaw mong mabasa. Yeah. Ganda na. Wow. 664. Okay. Super laki. Huge. Sumilip ako dito guys kasi nakita ko yung sky. Parang malungkot. Parang ulan yata. May dark clouds. At medyo mahangin oh. Oh my gulay. Uulan yata. So pag umulan, titigil na naman tong mga trabahante kong nandyan. Oh my God. May trabahante dun sa taas, may trabahante sa baba. Nako, mabakante na naman ang isang oras siguro. Huwag naman. Huwag naman, Lord. Itong black card din na lang, guwapa. Mapagwapa. Mapagwapa. Tingnan nyo naman na ito.
Oh, laki. Ang haba ng dahon. Ang gaganda ng mga tanim talaga. Kaya lang uulan. Uulan yata. Ano ba yan? Ito oh. Tingnan nyo naman to. Laki ng dahon. Ang laki. Elephant ears. Laki. Laki naman. No? Oh my God. Uulan nga. Ang hangin oh. Yung hangin nakikita mo dun sa mga dahon. Ang hangin ngayon. Tapos makulimlim. Baka naman umulan. Ay, ay, ay. Ito, oh, laki na. King Anthurium. The King Anthurium. Laki-laki. Very big. Very big leaves. Very, very big. Ayan. Kita mo. Dati-dati siya. Ayaw niya yata ng ulit. Naglawan. Nangyari dito. Oh my God, wala nang masilip na butas guys. No more na, napatch upan na. Oh my God. Mag-prepare na tayo ng ano. Mag-prepare na tayo ng merienda. 2:49. 2:49 na in the afternoon. 3 o'clock sila mag-merienda. Ayan guys, ang ganda ng view. Ganda ng view dito guys. Yan. Malapit ng mag-sunset. No, mag-3 pa lang. Baba, naglagay ng tent. Ingay-ingay, tingnan nga natin kung sino yan. Namigay yata ng pera ng politiko. Let's go! Saan? Dito. Ayun, di naman natin kilala kung sino yan. Naglalagay sila ng mga banners. Hi guys, punta na naman tayo sa dapat nating puntahan na dating gawin pagkatapos ng trabahante natin ay bibiyahe para mamili at meron yatang ano dito, maraming marites dito. Anong nangyari dito? Ha? What is happening here? Ha? Wala naman. I thought may nangyari, wag naman may mangyaring masasama dito. Nakakakaba na talaga. Magmula nung nangyari yung nag-collapse na bridge, ako'y kinakabahan. My God, daming mga nangyayari sa buhay. Sana naman yung mga pangyayaring dumating ngayon ay mga mabubuti at positive naman ngayon. Sana naman wala nang ganon. Oo. Affirmative. Yes. Maraming darating na mabuti. Ito po, pupuntahan na natin. Yun ang mabuti. Yun, blessings ng God. Ayan, nagkukwentuhan kami guys. Nandito kami sa Jollibee. Hinihintay namin yung order namin. Crossing my fingers na hindi magtagal ng 2 oras. Kasi katulad nung nangyari nung nakaraan, sana naman ay huwag mangyari ngayon. At nandito kami. Ayan. Bumili lang kami ng chicken, yun lang naman. Kasi yung ulam na yung tanghali, dapat sana
kalahati lang makain, kaya na nasarapan sila, naubos. Kaya wala nang pang dinner, kaya dumaan na lang kami dito para hindi na maubos ang oras, masayang ang oras sa pag-prepare, ay ito na lang. Chicken na lang. Magbabay lang kami guys. Okay, bye-bye. Para ma-close lang tong video to. Thank you so much. See you. Bye-bye. Bye-bye.